Hi everyone, in this recording I am discussing domain and range of rational functions. First is the domain of rational functions. When we say domain of rational functions, these are real number values, except those values that will make the denominator or will cause the denominator to equal to 0. Ibig sabihin, ang domain ng rational functions ay lahat ng real number values from negative infinity to positive infinity, kasama na dyan yung negative numbers, 0, positive numbers, except or maliban doon sa real number value na kapag sinubstitute mo sa variable doon sa denominator, makapag 0 sa denominator. Okay? Sige, papakitaan natin yan example para di kayo malito. First, there are 3 steps in finding the domain of rational functions. Una, gagawa ka, create an inequality where the denominator should not be equal to 0. When we say inequality or not equal, ibig sabihin, it should be the other side is greater than or lesser than the other side. Okay? Yan yung ibig sabihin ng inequality. Step 2, to solve the inequality created in step 1. Step 3, after finding the x values that should not be in the domain of rational function or na makapagpa-0, yung mga x value na makapagpa-0 sa denominator, then isulat natin sa yung final answer natin using interval notation to represent the domain of that rational function. Okay? Sige, pakitaan natin example. Example 1.1. Find the domain of the function given function f of x equals 3x over x minus 5. Ang numerator natin ay 3x. Ang denominator natin ay x minus 5. Titingin lang tayo sa denominator kapag naghanap ng domain. Again, kapag naghanap ng domain ng rational function, titingin lang sa denominator. Of course, after tingnan, gamitin lang si denominator sa steps. Using steps. So, step 1, gagawa daw tayo ng inequality gamit si denominator. When we say inequality, so ang denominator should not be equal to 0. So, x minus 5 should not be equal to 0. Yan yung ibig sabihin. Kasi kapag nag-0 ang denominator, undefined na ang ating rational function. Okay? Okay. Next, at hindi yun pwede. So, step 1, create an inequality. Meron na tayong x minus 5 is not equal to 0. Step 2, solve the inequality. Ibig sabihin, hanap tayo ng x values na hindi dapat makapagpa-0 sa denominator. Or hanap tayo ng x values na makapagpa-0 sa denominator. Paano yun? Mula sa step 1, ilipat lang natin yung constant mula sa dito sa side ng may variable na x, ilipat natin sa right side na yung inequality. So, kapag tinawid natin yung negative 5, kapag tinawid natin yung negative 5 sa ating inequality, kapag tinawid natin yan, magiging positive. So, ang natira na lang dito ay si x. Okay? Ang tawag ninyo madalas ay transpose. But by technicality or the technical term dyan ay tinatawag na addition property of inequality, API. Ibig sabihin nun, nag-add ka ng positive both side. When you add positive both side, meron kang positive dito at negative, makakancel yan, maging 0. So, ang natira na lang ay x. Sa right side, meron kang 0 plus 5 is equal to 5. So, meron ka ng x is not equal to 5. Ibig sabihin nun, ang x value na makapagpa-0 sa denominator ay yung x value na nakuha mo when you solve step 2. So, si 5 daw, siya ang makapagpa-0 sa denominator. Titingnan natin. Kung i-plug in natin ito, palitan ko yung kulay. Okay? Gamit ko ng blue. Pag si positive 5, i-plug in mo dito sa x. So, magkakaroon ka ng 5 minus 5 is correct, 0. So, ibig sabihin, hindi pwede si 5 na maging value ni x kasi mag-0 ang denominator. Ibig sabihin nun, ang domain ng rational function natin ay lahat ng real number mula kay negative infinity to positive infinity except when x is 5 or when x is positive 5. Paano siya? Tingnan natin sa number line. Ang domain ng ating rational function mula kay negative infinity papuntang positive infinity
Okay? Maliban lang kay 5. So, may butas yan. Kapag sa graph natin, may butas dyan sa 5. Hindi siya domain ng ating rational function. Okay? Paano natin siya isulat sa interval notation? Ganito. We represent the D or the domain as the uppercase or capital letter D. So, D is represents the domain of the function 3x over x minus 5 from negative infinity. So we use open parenthesis, negative infinity, comma 5, close parenthesis, union, open parenthesis, positive 5, comma positive infinity, close parenthesis. Recall, when we use parentheses, that implies open interval. Ibig sabihin, kung anong in-indicate dyan na values, yung gilid-gilid niyan, hindi sila kasama. Okay? When we use brackets, we imply that that's closed parenthesis, a closed interval. Ibig sabihin, kung anong value na in-indicate dyan, kasama sa solution. Okay? So, since nakaparenthesis yung positive 5 natin dito sa isang interval at isang interval pa open parenthesis, so ibig sabihin hindi kasama si 5. Totoo naman na yan yung nakuha nating sagot, na dapat should not be si x value daw ay should not be equal to positive 5 para hindi mag-zero si denominator. Again, the interval, the domains is from negative infinity. The domain of a rational function 3x over x minus 5 is from negative infinity papunta kay 5, tapos mula kay 5 papunta naman kay positive infinity. Hindi kasama si 5. To write it into set notation, ganito. D representing the domain, D is equal to the set containing all real numbers. So we represent we represent any real number by x. So that could be 0, that could be negative numbers, that could be positive numbers. That numbers is an element of real number except when x is equal to 5. Okay? So paano natin siya basahin? Pwedeng ganito. The domain is the set of all real numbers except positive 5. Okay? Again, isang paraan paano basahin to, set notation. The domain is the set containing all real numbers except positive 5. Another way to read in the set notation, D, or representing the domain D is equal to the set containing x is an element of real number such that x should not be equal to positive 5. Okay? Naintindihan? Sige. Kung nalito konti, refresh the video, recall, playback, panoorin ulit. Okay? Okay. Example 1.2 tayo. Find the domain of the given function f of x equals to x minus 5 all over x plus 4. Again, titingnan lang natin ang denominator. Ang denominator natin ay x plus 4. So, step 1, using denominator, x plus 4, gagawa ng inequality na hindi siya dapat equal sa 0. Very good. So, x plus 4 should not equal to 0. Step 2, solve the inequality. Lipat si positive 4 sa kabila, magiging negative 4. Kaya ang natira na lang ay x dito sa left, 0 minus 4. Nung nilipat natin si negative 4 sa kabila, naging negative. So, 0 minus 4 is negative 4. So, ibig sabihin, ang domain ng real number values, ang domain ng ating function na 2x minus 5 over x plus 4 ay lahat ng real number values mula kay negative to positive infinity, mula kay negative infinity to positive infinity, except kay negative 4. Sa number line, ganito. Mula kay negative infinity, papuntang positive infinity, except negative 4, yun ang domain ng rational function. Pag sinulat siya sa interval notation, ganito. Representing the domain, we represent letter D, capital letter D. D domain is from interval from negative infinity to negative 4, close parenthesis, union, open parenthesis, negative 4, comma, positive infinity, close parenthesis. Ang ibig sabihin yan, yung sinabi ko na ang domain ng rational function na 2x minus 5
all over x plus 4 ay mula kay negative infinity papuntang positive infinity except negative 4. Yun. Paano naman siya isulat sa set notation? So, representing the domain, D is equal to the set containing all real numbers except negative 4. Or D equals to the set containing x is an element of real numbers such that x should not be equal to, or x is not equal to negative 4. Correct? Okay. Sige. Play back the video if you have may mga hindi nalinaw, okay? Another example. We have find the domain of the rational function given rational function x plus 3 all over x squared minus 9. At this time, meron na tayong quadratic equation. When we say quadratic, the highest exponent of the variable is 2. So, meron tayong quadratic x squared minus 9. Merong dalawang paraan kung paano natin siya isolve. Pero gamitin pa rin yung steps sa paghanap ng domain. Ang una dyan, pwede nating i-factor out yung ating denominator or pwede lang keep it as it is. Solve lang, gamit lang yung x squared minus 9. Step 1, or option 1, pwede nating i-factor yung x squared minus 9. Ang factor ng x squared minus 9 ay x plus 3, x minus 3. Okay, recall nyo kung paano mag-factor ng quadratic equation. Okay? So, pag finactor natin yan, ang factor ng x squared minus 9 ay x plus 3 at x minus 3. Tapos sabi sa paghanap ng domain ng step 1, dapat ang denominator ay is not equal to 0. So, x plus 3 times x minus 3 is not equal to 0. So, for the values of x. Okay? So, step 2, yun yung gagawin. So, una, meron tayong dalawang x value. Itong side na to at itong side din na to. Okay, so dalawa. Unahin natin yung nasa kaliwa na si x plus 3. So x plus 3 should not be equal to 0. Or x plus 3 is not equal to 0. So for the value of x, lipat si positive 3 sa kabila, magiging negative 3. So meron na tayong x is not equal to negative 3. Yan ang ating unang values na hindi dapat kasama sa domain. Or hindi kasama sa domain. Pangalawang value mula kay x minus 3. X minus 3 is not equal to 0. Tapos, lipat si negative 3 sa kabila, magiging positive. So, meron tayong matirang x sa kabila, sa left side, at pag nilipat si negative 3, naging positive. So, meron na tayong x is not equal to 3. Ibig sabihin, itong si negative 3 at si positive 3, sila ang values na hindi kasama sa domain. Sila lang. Only the two of these values. Only these two values are not included in the domain. The rest are included. The rest of real numbers. Okay? Option 2 muna tayo. Pwede nating isolve to sa step 1 gamit ang buong denominator. Paano? So, meron tayong x squared minus 9 denominator. Ganun pa rin, hindi dapat equal sa 0. So, it is not equal to 0. Tapos, pag nilipat natin si negative 9 sa kabila, magiging, ang natira na lang dito ay x squared not equal to 9. So, mayroon na tayong x squared is not equal to 9. So, from here, to solve for the value of x, square root natin both sides. Square root natin both sides si x squared at si positive 9. Para matanggal ang x squared. Ang natira na lang, pag square root natin ng x squared kasi, makancel na yung square root, pati yung square sa loob. Ganon yun. Ang natira na lang ay si x, at ang square root ng 9 ay positive at negative 3. Dalawa. Kasi negative 3 times negative 3 is positive 9. Correct? Positive 3 times positive 3 is positive 9. So, dalawa ang sagot. Si negative 3 at saka si positive 3. Sa number line, ganito siya. Meron tayong number line going to negative infinity and going to positive infinity. Pero ang hindi daw kasama dyan, ang domain, real number values na hindi kasama sa domain ay si negative 3 at si positive 3. To write it into the interval notation, D is representing the letter D. Domain is from negative infinity to negative 3, okay? Naka-open yan lagi kasi domain, no? Domain. Sa domain, paghanap ng domain, madali na tandaan, hindi ka gagamit ng bracket dyan. Parenthesis lang. So, from negative infinity, negative 3, union negative 3,
open parenthesis, negative 3, comma, positive 3, union, positive 3, comma, positive infinity, parenthesis, close parenthesis. Ibig sabihin nun, ang domain ay from negative infinity to positive infinity except negative 3 and positive 3. Writing it in set notation, domain is equal to the set containing all real numbers except negative 3 or positive 3 and positive 3 or positive 3 rather. And reading it in other way, so D or domain is equal to the set containing X is an element of real numbers such that X is not equal to negative 3 or X is not equal to 3. Okay? Replay the video kung may hindi nalinaw para mas intindihan. Example 4. Find the domain of the function given function f of x equals 2x plus 2x over 4x squared minus 16. Paano siya? Meron tayong dalawang option. Again, pwede nating i-factor out ang denominator, yan yung option 1. Pwede ring solve is as it is. Sa option 1, factor natin ang factor ng 4x squared minus 16. Ang factor niya ay 2x plus 4 at 2x minus 4. Okay? Sige. Yan yung factor niya. Sige, pause the video if you need to understand these are the factors of 4x squared minus 16. Recall kung paano magkuha ng factor ng quadratic equation. Again. So, ang denominator na equal lang yan sila, itong na factor at itong 4x squared minus 16, at saka yung factor niya na 2x plus 4 at 2x minus 4, dapat hindi sila equal sa 0. Okay? Dapat ang denominator hindi equal sa 0. So, for the value of x, dalawa. So, meron tayong isa, 2x plus 4 at 2x minus 4. First, 2x plus 4. Una, ilipat natin. So, 2x plus 4 is not equal to 0. Lipat si positive 4 sa kabila. Magiging 2x not equal to negative 4. Kasi nilipat si negative 4 sa kabila. So, 0 minus 4 is negative 4. Minus 4. So, divide both side by negative 2. Divide both side by 2 rather, para matanggal tong 2. So, yan. So, divide both side by positive 2. Pag dinivide yan, so 2x divided by 2, makancel si 2. Ang matira na lang ay x is not equal to negative 2 divided by 2. Negative 4 rather, divided by 2 is negative 2. So, yan yung unang x value na hindi dapat kasama sa domain. Pangalawa, meron tayong 2x minus 4 should not equal to 0 or is not equal to 0. Lipat si negative 4 sa kabila, ang matitira na lang ay si 2x minus, maging positive na yan. Magiging positive 4. Divide both side by 2 para matanggal si 2 dito sa kabila. Ang natira nila ay x is not equal to positive 4 divided by positive 2 is positive 2. Dalawa ang value na hindi kasama sa domain ng function na 2x over 4x squared minus 16. Now, option B, option 2 naman. So, option 2. Step 1. So, pwede tayong mag-solve gamit ito. 4x squared minus 16 is not equal to 0. Buong denominator ang si-solve natin, hindi yung factor niya. Pangalawa, solve the inequality. Paano? Lipat natin si negative 16 sa kabila, maging positive. So, ang natira dito, 4x squared is not equal to positive 16. Divide both side by positive 4. Ang natira na lang ay si x squared is not equal to 16 divided by 4 is 4. Square root both side para matanggal ang squared exponent na 2. Then sa x, so makancel na to at si 2. Ang natira ay x should not equal to square root ng 4 ay positive at negative 2. So, mayroong x is not equal to positive 2 and x is not equal to negative 2. Pareho lang sila. Kapag i-draw natin sa number line is this is going to negative infinity and this is going to positive infinity, pero si negative 2 at saka si positive 2
hindi sila kasama. May butas yan dyan. Hindi sila kasama sa domain. Kapag isulat siya sa final answer, ang ating domain is the interval from negative infinity, negative 2, union, parenthesis, open parenthesis, negative 2, positive 2, union, mula kay positive 2, going to positive infinity. Okay? Paano siya isulat into set notation? So, D equals to the set containing X is an element of real numbers such that X should not should not be equal to negative 2 or X should not equal to positive 2. Close set notation. Ganyan. Sundan? Sige, playback nga yung video para maintindihan lalo. Sige. Sige, try nyo naman ito. Try nyo tong checkpoint. Yan. Sagutan nyo, pause the video, sagutan nyo to on your own. Okay na? Sige, nakuha yung sagot. Yan. Pwedeng ipacheck kay sir. Kung pwedeng isan nyo sa akin yung sagot ninyo, kung tama ba. Okay. Sige, we're done. That's domain of that's how to find the domain of rational function. Okay, move on tayo on finding the range. Ito, maraming checkpoint pala. So, meron tayong checkpoint 1. Ulit. Checkpoint 1, checkpoint 2. Ayan, practice nyo yan. Tatlo yan. Checkpoint 1, checkpoint 2, checkpoint 3. Ayan. Tatlo yan. Try nyo on your own. Let's talk about range of rational functions. How to find the range of rational functions. Define muna natin anong ibig sabihin ng range of rational functions. The range of rational function is the domain of the inverse function. The domain of the inverse function of the given rational function. Ano yun, sir? Ibig sabihin daw nun, para makakuha ka ng range, magkaiba si range at saka si domain, ha. Si domain kasi gagamitin mo lang yung step 3. Hindi lang dapat mag-0 ang denominator from the original given. Pero si range kasi kukuha ka muna ng inverse function mula sa binigay ng function, saka mo kuha na ng domain yung inverse function. Tapos ang tawag na sa sagot doon ay range na hindi na domain. Okay? Sige, pakitaan natin kung paano gawin yan. This time, sige, meron tayong 4 na step how to find the inverse of the given rational function. Unang step, i-change muna natin mula sa f of x function, sa f of x terms, i-change muna natin yung f of x natin to y. Palitan daw, pag nakakita tayo ng function na may f of x sa left side ng equation, okay, diba naka-equal yung f of x equal. So, yung f of x daw, palitan natin ng y variable. Yung step 2 naman, pag nagawa na natin yon, susulat na naman tayo ng yung function pa rin na yun. However, sinasabi sa step 2, lahat daw ng x variable na makikita mo doon, palitan mo ng y. At lahat naman ng y variable mo doon, palitan mo ng x. Yun yung ibig sabihin. After nun, isolve mo in terms of y. Okay, kasi meron ka ng y doon, meron ka ng x, solve in terms of y. Ibig sabihin nun, ang isang side, puro may y, ang isang side, lahat ng maulang y variable. Okay? Okay. Step 4. After makuha ang value ni y, yung value niyan, it could be also a function. It could be a constant. So, i-replace mo yung y to representing f to negative 1 of x. Pero pagbasa dyan, f inverse of x. So, yun na yung inverse function. Nakuha mo na yung inverse function. Yay! After makuha ang inverse function sa step 4, after mong makuha yung inverse function, gamitin mo na yung denominator ng inverse function para kumuha ng domain. At ang domain doon ay yun na yung tinatawag na range ng rational function mo. Okay. Sige, pakita natin ang example. Example 1. Example 2.1. Find the range of the given rational function f of x equals 3x over x minus 5. Kanina, ito yung example 1.1 natin. Ngayon, pero domain lang natin kinuha kanina. This one, hahanapan natin ng range. Again, step 1 natin. Ang step 1 ay, ang f of x daw, papalitan natin itong part na to, papalitan daw natin ng y.
Ayan, pinalitan na natin ng y. Ayan, pinakita na natin. Pinalitan natin ng y. Yan yung step 1. Si f of x lang ang palitan. Kopyahin lang yung expression na 3x over x minus 5. Okay? So, pinalitan na si f of x. Ang step 2 naman daw, lahat daw ng y variable, palitan naman ng x. So, meron kang y dyan. Itong sa left side, palitan mo yan ng x. Lahat daw ng x variable dito sa right side ng equation mo, ng function, palitan mo ng y. So, meron kang x dito, meron ka ring x sa denominator, palitan mo ng y. Ayan, pinalitan natin. So, meron na tayong function, equation na x equals 3y over y minus 5. Okay? Sige. Bagal-bagalan ko. Baka windang na kayo. Step 3. Ano daw yung step 3? Solve this equation in terms of y. Paano yun gagawin, sir? Ang gagawin natin, i-multiply natin, pwede tayong mag-cross multiplication. Cross multiplication. Kasi si x kasi, may denominator, imaginary denominator na 1. Ganyan sa algebra, hindi na, kapag may, lahat ng whole number, naka-divide yan into 1. Ibig sabihin, lahat ng whole number, fraction pa rin. Fraction din yan. So, kahit si x, i-divide mo sa 1, ang sagot yan, x din. So, ibig sabihin, may imaginary siya denominator na 1. Kapag nag-cross multiply ka, or pag nag-cross multiply ka, so si x, cross multiply mo dito sa y denominator sa kabila na x minus 5. So, meron ka ng x minus 5 multiply sa x. Tapos, 1 times 3y is 3y. Oh, correct. Other way din dyan, para makuha mo yung itong equation na to, is nag-multiply ka both side by y minus 5. Kasi ang y minus 5 multiply sa x, o di y minus 5 times x. Tapos ito, y minus 5, makakancel dito. Di ang natira ay 3y. O, di ba? Sige. Ulit. Again, pwede ka rin i-multiply mo siya sa LCD. Yung buong equation. LCD, when you say LCD, the least common denominator. Or the product of all the commons the denominator. Ang common kasi nila ay si 1 at saka si expression na y minus 5. So, 1 times y minus 5 is y minus 5. So, yan yung LCD. Multiplying both side of the equation by y minus 5 or the LCD. So, y minus 5 times x is just y minus 5 times x. Tapos, y minus 5 multiply sa 3y divided by y minus 5 is makakancel si y minus 5 sa denominator, makakancel din sa y minus 5. Ang natira ay 3y. Correct? Sige. Meron ka na ditong y minus 5 times x. May equals 3y. Ang next mo gagawin, distribute mo si x dito sa loob ng expression na or binomial mo na y minus 5. So, y times 5 is xy. Very good. X times negative 5 is negative 5x. Very good. Equals 3y. Kasi wala namang kakamultiply dyan sa kabila. 3y lang. Next. Ang goal natin sa step 3 ay to solve in terms of y. So, sino pa ba yung mga may y? Yung expression na 3y sa kabila ng equation natin. Okay? So, si 3y, ilipat natin dito, samantala naman wait lang, nawala. Okay, relax lang kayo dyan, babalik natin. Nasaan na siya? Yan. So, ulit. Habang si negative 5x naman, ilipat natin sa kabila. So, si 3y maging negative pag tinawid natin sa equation symbol, sa equal sign. Tapos, si negative 5x naman, pag tinawid natin sa right side, maging positive 5x. So, meron na tayong, nagpalit lang sila ng pwesto ba? Ganun lang yun. Tapos, meron na tayong 5x, tapos minus 3y equals 5x. Pinagpalitan natin yung si negative 5x at si 3y sa magkabilang part ng equation. Tapos nagpalit din sila ng symbol. Nagpalit sila ng sign. Si negative 5x naging positive, si negative 3y naging negative. Sundan? Oh, sige. Replay back para hindi malito. Next, meron na tayong parehong y. Pinagsama na yung mga may y. Pinagsama na rin yung walang y. O di, pwede na tayong mag-solve in terms of y. Paano, sir? Ganito.
i-factor out natin si y since common na siya. I-factor out. Pag sinabing factor out, ilabas natin. Pag nilabas natin, makagawa tayo ng y. Kasi si xy may y, si negative 3y may y din. So, ilabas si y. Ang natira na lang kapag nilabas itong dalawang y, edi si x. Tapos, ang natira dito, edi si 3. So, meron ka ng y times x minus 3. So, sa kabila, wala kang ginawa kasi 5x lang naman yun. So, equals 5x. Ngayon, to solve for the value of y, edi, para matanggal yung x minus 3, di, i-divide mo both side by negative, by x minus 3. Ganito siya. I-divide mo both side by x minus 3. O, di, ang natira ngayon, cancel yan. Ang natira na lang ay si y equals, si y equals 5x. Yan, si y equals 5x over, ito, makakancel kasi ito. Burahin ko na nga, baka malito kayo. Yan lang yung ginawa ko. Yan lang din yun. Kinancel to, ang natira na lang ay si y. Ayan, wala kang makakancel, kaya ang natira dyan, hindi mo pwede cancel si 5x tsaka si x, ha? Hindi yun ganun. Ayan, si 5x at saka si 5x over x minus 3, yan yung natira. So, meron ka na equation ngayon, na bagong equation, na y equals 5x over x minus 3. Anong ibig sabihin nan? Si y daw, step 4, papalitan na si y, yung nakuha na natin na value ni y, papalitan na yun ngayon ng f raised to negative 1 of x, or ang pagbasa again ay f inverse of x. So, pinalitan natin, binalik na natin. However, nung binalik natin, meron ng inverse notation, negative 1. When the function is with negative 1 and degree sa f, that implies that it is the inverse function. Okay? So, ang pagbasa dyan, if inverse of x is 5x over x minus 3. Notice nyo nga, pansinin niyo, pareho ba sila sa original given na function? Hindi, no? Kasi ang numerator ay 3x, dito naging 5x. Saan ba galing si 5? Dito galing si 5 dati, sa denominator. Pero sa denominator, naging from x minus 5, naging x minus 3. Okay? Something that you can just think of, or notice along all the example kung pareho bang ganyan. Okay, so take that, bear that in mind. Akala nyo tapos na, di pa. After step 4, naghanap lang tayo ng inverse function. Kasi inverse function lang hinanap natin. After daw tayo makahanap ng inverse function, ang denominator doon sa inverse function na yun yung kuhanan ng domain. At yung mahanap natin na domain, or yung mga x value na mahanap natin, yun na yung hindi makasama sa range. Okay, so meron daw tayong x minus 3. Sa paghanap ng domain, again, diba, denominator tingnan. X minus 3 is not equal to 0. Nilipat si negative 3 sa kabila, edi maging positive 3. Tapos meron ka ng x is not equal to positive 3. Ibig sabihin yan, sa number line, meron kang, ang domain mo daw, ang domain ng inverse function na yan ay negative infinity hanggang positive infinity maliban kay positive 3. Kasi pag positive 3, magsi-0 yung inverse function mo na x minus, na 5x over x, mag-undefined si inverse function mo. Kasi magiging 0, di ba? So, 7. Isulat daw ang range. Range na, ha? Kasi hindi na tayo domain. Naghanap lang tayo ng domains doon sa inverse function. Pero ang domain kasi ng inverse function ay range. Again, ang tawag sa domain ng inverse function ay range. Pero ang tawag sa domain ng original given function ay domain. Yan. Ulit-ulitin ko. Ang domain sa given ng ang domain sa original given rational function ay domain. Pero ang domain doon sa inverse function ng given mo, na given rational function ay range. Okay? Okay, paano siya isulat? So, R representing the range, capital R, is the range is from negative infinity, 3, close parenthesis, union, from positive 3 hanggang kay positive infinity. Writing it in set notation, the range is equal to the set of all real numbers except positive 3, or the range of the given function na 3x over x minus 5 is the set containing x is an element of real number such that x is not equal to 3. Okay? Recall, playback ang video para maintindihan. Magtanong kay sir kung may hindi malinaw.
Okay? Okay. Example 2.2. Finding the range of the given function f of x equals 2x minus 5 all over x plus 4. Sige nga. Anong step 1? Yes. Yung dalawang process tayo. Ang unang process ay kukuha ng inverse function. After the kukuha mo ng inverse function, si inverse function na nakuha ay hanapan ng domain. Yun yung process 2 naman. Process 1, may 4 na step. Step 1 ng process 1, correct. Palitan ng yc f of x. Pag pinalitan ng y, di yan lang. Y equals, copy the expression 2x minus 5 all over x plus 4. Diba? Step 2. Lahat daw ng y na makikita mong variable y, palitan ng x. Lahat daw naman ng x, palitan mo ng y. Paano? Si y, di palitan ng x. Lahat ng x dyan, palitan ng y. Ayun, Correct. Step 3. So, in terms of y, yan, paano yung gagawin? Again, pwede mong i-multiply both side by y plus 4 or cross multiply. Kasi may imaginary denominator naman. Cross multiply na lang. Mas madali ata yun sa inyo. Sige. Anyway, basta tama yung pag in terms of y nyo. So, solve for the value of y. So, yan. Pwede mo i-multiply yan. Si y plus 4, multiply kay x. Di meron kang y plus 4 times x. Tapos si y naman, multiply mo dito sa numerator na 2y minus 5. Di meron kang 2y minus 5. Correct? Ayan. Pwede rin yung isa kanina. Pwede rin yun. Pag meron ka, halimbawa, meron kang burahin ko lang. Yan. Pwede rin yung isa kanina, yung paraan. Ang LCD niyan ay 1, meron kang 1 dyan. So, ang LCD ang product ng 1 at saka y plus 4 is di y plus 4 din. Okay, multiply mo to, y plus 4 dito sa x, di y plus 4 times x. Itong i-multiply mo to, di makakancel itong y plus 4 sa denominator at itong y plus 4 din dito. Ang natira na lang di 2y minus 5. Correct. Meron ka na ngayong equation na y plus 4 times x, or the quantity of y plus 4 times x equals to y minus 5. So distribute mo si x pa dito. So meron kang x times y, di meron kang xy. X times positive 4, di meron kang 4x. Equals, copy lang yun sa right side, 2y minus 5. After nyan, anong next ulit? To solve for y tayo, di ba? Yung goal sa step 3, to solve for the value of y. Pagsamahin yung may mga y, pagsamahin naman yung walang mga y. Pag pinagsama yun, ibig sabihin nun, ilipat natin si 2y sa kabila, ilipat si 4x dito kasi wala siyang y, ilipat sa kabila. Anong ibig sabihin nun? Pag nagsulat kayo, kung ano yung nilipat ninyo, yun yung ilipat sa dulo. Ay, yung isulat sa dulo. Dito naman, x, ang natira dito kasi si x, y. Pag nilipat mo yung 2y, positive 2y from right to left, yung equation mo, right side to left side ng equation mo, di maging negative yung positive. So, from positive 2y, di maging negative 2y. Correct? From positive 4x, pag nilipat mo doon sa kabila, magiging negative 4x minus 5. Okay? Okay. Now, meron ka nang pinagsamang may mga y variables. So, ibig sabihin nun, pwede ka nang kumuha ng factor mula dyan. Kapag finactor out mo kasi yan, burahin ko lang to. Baka malito kayo. Ito, yan. Kapag finactor out mo tong x, y, minus 2y, ilabas mo lang yung y, tapos ang natira, pag nilabas mo yung y, ilabas mo to. So, meron ka ng y, multiply sa quantity ng mga natira, so x at saka negative 2. So, y times the quantity of x minus 2. Equals, copy lang ang right side, negative 4x minus 5. Now, solve for the value of y. Divide mo lang both side by wala nang, gusto mong tanggalin, i-divide mo yan, 4x, x squared minus 2, hindi makancel yan. Divide both side ha, kasi that's the, division property of equality, kasi equal yan. Kung anong gagawin mo sa kaliwa, gagawin mo sa kanan. Dapat yan. So, ang natira na lang ay si y. Ang natira dito ay si y. Again, si y na lang ang natira. Ito yan. Ang natira dito sila kasi wala kang makakancel dyan. So, yung natira. Negative 4x minus 5 all over x minus 2.
O, pansinin mo naman, ang nagpalit si positive 2 mula sa numerator at si negative 4 sa denominator. Yan, pansinin mo lang. Baka may mahanap kang pattern kung paano magkuha ng inverse function. Inverse function na to. Step 4 ng inverse function, pagkuha ng inverse function, ang y daw palitan ng f inverse of x. So, pinalitan mo ng f raised to negative 1 of x, or f inverse of x equals to this equation, to this expression rather. Negative 4x over 5, negative 4x minus 5 all over x minus 2. Yan na yung inverse function mo. Yay! O, hindi pa tapos. Huwag ka dyan. Mula sa inverse function mo, pwede mong kuha na ng domain. Ang domain ng inverse function ay tinatawag na range. Pag kinuha na ng domain ng inverse function, titingin ka lang sa denominator na x minus 2. Step 5. X minus 2 should not equal to 0. Tapos, lipat sa kabila. Pag nilipat yan, maging positive 2. So, x is not equal to 2. Ang ibig sabihin nun, sa number line, ang domain ng inverse function mo ay from negative infinity to positive infinity, maliban lang kay positive 2. Pag sinulat mo naman siya sa interval notation, ang domain ng inverse function mo na tinatawag na range, ang range na ngayon ay mula kay negative infinity papuntang positive infinity maliban kay 2. So, interval notation, negative infinity, 2, union, 2, positive infinity. Sa set notation, the range of the given rational function 2x minus 5 all over x plus 5, all over x plus 4, is the set of all real numbers such that x should not equal to 2. Si 2 lang. So, yan yung range. Ang range dyan ay the domain, the range is the domain of the inverse function. Correct? Or paano siya basahin? The range is equal to the set, or R is equal to the set containing x is an element of real number such that x is not equal to 2. Okay? Sige. Ito, checkpoint. Try mo naman. Ikaw naman. Pause the video. Try this one yourself. Pa-check mo sa akin kung tama yung sagot mo kung gusto mo. Okay? Okay. Ayan. So, dyan nagtatapos ang ating discussion about domain and range of rational function.